So yun mga kuys, kagigising lang namin kasi maga kami ngayon nagising kasi pupunta kami sa bukid. Kaya sabi ng mga kasama ko, agahan daw namin. Kasi parang hindi daw nakakapagod. Ano kaya yun, no? Tsaka exercise na rin. Hindi pa ako nakakapunta dun eh. First time namin pumunta doon. Pero natulog kami dun sa payag kasi ang init na kagabi. Doon na lang kami natulog sa kubo. So ayun, dyan na kayo ano lang kayo mahaga. Maghahanda lang kami ng mga dadali namin. Sige, nagising ko lang. Ayun, nakapag-prepare na kami, papunta na kami doon. Pupunta na kami doon, alas 5 na yung oras. Kailangan namin agahan. Nandun yung pinsan namin tsaka yung tita namin. Stay put lang kayo dyan. Ayun mga koys, papunta na kami doon sa mga kasama namin. Hindi namin alam kung anong gagawin namin doon sa bukid. Kasama lang kami. Mga koys, ito yung daanan. Char. Daanan. Ayan mga koys, tulog pa yung mga tao. Yung mga tao dito sa barangay namin. Parang ako lang yung kami parang yung gising dito. Kailangan kasi namin agahin. Ayun o. Yung mga bahay dito. Amazing. Amazing earth. Nandun yung barangay hall namin. Char lang, diba? Guys. Ayan mga toys. Gising na yung mga tao. Kasi 5 na. Kailangan na lang mag-work. So, ayan. Guys, yung bukas ng tindahan. Ayan. Guys, may magandang bahay dito. Ayan. Amazing house. Malapit na kami sa pupuntahan namin. Tapos pagpunta namin doon, tulog pa sila. Oh my god. Pagpunta natin doon, tulog pa sila, no? Sige, wait lang ha. Ayan guys, mga koys, bumili ako ng Ribisco. Ito kasi yung paborito kong biscuit eh. Kasi malaki na siya, tapos nasarapan pa ako. Pupunta namin dito. Kala namin naka-ready na sila. Magkakape pa lang sila. Oh my goodness guys. Sige, hintayin lang natin. So ayun mga koys, papunta na kami doon sa pupuntahan namin. Di namin in-expect na malayo-layo pala yung pupuntahan namin. Tapos hindi pa kami nakapagdala ng kanin tsaka ulam. Paano ngayon lang sila nagsabi? Okay. Grabe guys, iba yung daan dito. Oh, madulas. Grabe! Nakakapagod. Pagod na hingal pa. Pero okay lang kasi maaga pa naman. Exercise na rin. Grabe, mga koys, nakakahingal. Ang hirap pag walang abs. Nga pala mga koys, may kasama pala ako dito. Yung mga kasama ko, yung pinsan ko, mga pinsan ko, tapos yung tita ko, ayan. Hey, endo. Eh yung ito, ano lang to, parang unexpected lang, no? Gamot to eh. Gamot sa? Diabetes, arthritis. Sana all. Gulat. Mga pira pa daw ka oras kita makakadto. Oh, mabot. Pagulong. Oh, tungalas abot. Ay! Ngayon, dulas. Allah. Double kill. Ay, nagka-dirty na ang kamay. Lon, ano na? Yay. Dito maoran na. Grabe, yay. Ang dulas kasi umulan kahapon. Yung akala mo hapon na pero paumbaga pa lang pala. Amin mo, sige na pa ako. Ini? Wala na nilinis, panita to.
Pagka umiyak ang hapon, pwede nalinis ko. So yan guys. Ayan mga kuys, may malaking bato dyan. Ayan. Wow! Makikita nyo na yung paradise. Ano yung bato? Yung paradise. Ayan. Ayan mga kuys, comment down below kung magkaiba ba yung bukid tsaka bundok. Patag. Comment lang. Comment lang. Patag. Yung bukid. Pataas. Sabi daw, yung bundok pataas, yung bukid patag. So ito patag, di bukid to. Joke lang. Paano kung pataas na? Nasa bundok na tayo, tapos pag... Ay yung patag. Ay, yung patag. Hirap. Nandyan yung mga unggoy dyan nakatira eh. Ba't puro nakikita ko nyug? Hi! Siyempre. May ba akong makikita? Hagapin mo kami mga Hagad na tayo. Haggardness. Yun yung mga ano, yung mga sign pag nandito kayo sa bukid, ano yun? Oh, bundok, ano yun? Saying, woo! Mga ganyan. Tapos may sasagot. Na. Tapos monkey pala yung ano no? Sumagot. I know! Ito pwede to. Music tayo. Dito Joy. Ano ba pag... Oh. Wisit. Ang taray ng tungkod, ano yan? Kamyas or balimbing? Ay, dito ba? Taray kamyas. Iba. Oo nga. Kamyas. Kamyas iba para sa... So yun mga kuys, parang Virgin Paris daw. Bakit Virgin Paris? Wala pang nagputo ng mga kahoy? Oh, amazing! Ay, papakita ko sa inyo. Ano, ginagawang banig? Romblon? Ayan mga kuys, yan yung romblon, oh. Daming romblon. Ayan, may bayabas. Kaso hilaw pa. Magingay yung mga nag-aaral pero umakit lang ng bayabas. Oh, hinog oh. Ayan oh, hinog. Grabe. Out sa mga taga-probinsya dyan na namimiss nyo na. Woo! Walo na koleksyon natin ah. May mga koleksyon na kayo ng bayabas. Walo. Daming bayabas. Ay mga kuys, pataas na. Ingat kayo dyan. Pakit na pala dito. Pero ba? Hmm? Pero hindi yung sabi dito pag maano yung isa dapa lahat. Lalo na kapag dikit-dikit. Madulas lahat. Grabe. Yay. Yan yung bulsa ko po. Butod na sa ano. Nandun sa mga mayabas. ASMR. Ah. Dapat maging ano ka muna, monkey. Kay Pia paturo. Hindi ka marunong? Lumangoy? Ay, tagal niya dito pero di pa siya marunong lumangoy. Marunong ako sa Anong klaseng system? Pag ano lang, pero di ka lumalangoy. Marunong ka malunod. Hindi ka marunong lumangoy. Hindi dapat, lagi ka na magkatabayan. Lagi mang buo sa batida. Shout out dyan sa mga hindi marunong lumangoy. Sabi mo dito. Dito sa Maripipi ba? Sa isla. Dito. Nga pala, nasa Maripipi tayo. Pag sa bukid, kailangan marunong ka lumipad. Hmm? Pag sa bukid ba? Kaya madalunot man. Salindas sa
Grabe. Pag sa dagat lumangoy. Pag pabukid, lumipad. Oo, lumapad. Pero ang sarap umakit sa bundok kapag marami kayo. Kasi enjoy kayo, nag-i-enjoy kayo kaysa sa mag-isa ka lang. Pagod ka na. Magpaa. Pagod ka na, wala ka pang kasama. Broken heart, ano tawag ito? Nasaktan ka na. Ang mga ito, ginisiring nila nga kuan. Nagmahal, nasaktan. Namundok. Parang anahaw siya no, pero anahaw. Anahaw. Uri. Ano ba? Magkaiba ba ang anahaw sa buri? Ah. Ayan. Yan. Amin na may kukuhaan yung kuhaan lang dalog. Yan. Ay, oo. Ay, ano, amin itong kanusal. Bari lagi naglalambanog eh. Bawal. Bawal? Mahilo. Kasi hindi natin alam walang Tagalog yan eh. Waray kami, mga waray, gad kami, tawon. Waray upay. Ito Tagalog. Malapit na kami. Pagod. Mga koys, kung alam nyo lang. Pero grabe. Napakaganda. Ang ganda ng ano na lang to. Exercise namin. Para doon kami nag-workout. Yeah. Ayun, kung araw-araw kang umaakyat dito, Diyos mio. Mawawala yung ano mo, mga taba-taba mo. Paakyat kasi siya. Nasabi nila may patag daw doon. Doon patag na. Pagpabalik, pagpauwi na, hindi na nakakapagod masyado kasi mababa na yung daan. Eh okay lang. Yung nakakahingal. Amoy sampagita daw. Parating natin kayo sa pupuntahan namin. Wawawi. Wawawi. So ayun mga guys, nandito na kami. Kararating lang namin, so bumugad sa amin, langka agad. Anong gagawin natin dito? Kainin. Magkakainan. Nandito kami sa bahay ni Kuya Renante. Ayan. Binigyan kami ng langka. Guys, kain lang kayo dyan. Medyo saan tayo papunta? Sa tubig. Sa tubig ng buhay? Oo. Anong meron sa tubig ng buhay? The water of life. Wow. Ginenglish lang. Eh, maghanap ka ng bago. Oo, maghanap ka. Pag naiwan yung isa, maghanap ka na lang ng bago. Char! Tingin ito eh. Wala, makaradlok wala di. Uy, makaradlok ng dilipidya. Uy, Marlon. Bayan ka nga din magtaligan. Dito. Hindi. Hindi, hawak ka lang. Hawak lang. Hawak kamay. Hawak. Nadulas nga ako nakaraan eh. Dito lang, ganun lang. Ating tubig sa tabi. Ating Pero- dagat. Ato. Kami na, tubig. Ay, dito lang, dyan ka lang muna. Muna. Tubig. Ating. Dyan. Diyan. Ay, inom lang. Pero, Ito ang dagat. Ay, Ito ang dagat niya da. Di ba? Pero pala. Ano, pakahirap ka pa para makita mo ang tubig. Ating. Ano daw? Dua. hindi na yung dagat doon. Grabe yung dinaanan namin, no? Nakatangkot yun na, guys. Masin. Ay, ano yung sa pulan ng tubig, no? Oo. May dala mga kuan. Kung sa kuan pa nga. Kaya ano man, ito ba't iba? sa pagkatas. Alam mo, Matugnaw, no? Ito ang dagat. Matugnaw? uy, may mga kuan man sa paka. Mga Mga bunay. bunay sa paka kita aron. Hindi kami. Bili doon. Wait lang. Hindi na. Pwede ra kuan. Ayan, dyan. Bangin maligid kita. Uy. Kuan sila ato mga kuan. Wait lang. Ayan, no?
Damit lang malusad ako. Nalusad ka? Malusad ako kay kuan. Tapos may da siya unsa ni? Kanang Mga tadpoles? eggs, oo mga eggs sa. Eggs lang or where ito? Tapos may luwat. Ato man oh. May datad po. Nahadlo ko basig po inom ko. Ayan, mga boys. Uy, buyag. Hala, oh my god. Simba ko. Buyag. Sabi. Buyag, tabi. Ayan mga koys, dito sila kumukuha ng inumin, no? But, fresh water. Dito sa may ugat ng anong puno to? Sabi, oh my god, ang hirap dito. Hindi malaman. Ayan no, grabe napaka ano. Kung ano lang, kung mamali ka lang sa paghawak, nandun ka na sa baba pupulutin. Grabe. Ano pa naman siya mga itlog oh, itlog ng palaka, ano yan? Yung tubig blur. Yay! Oh my god! Muntik na ako madulas. May mga kwanton para ka. Dito, limas eh. Hanap-hanap tayo ng pili. Kasi mamaya may aakyat dito sa puno. Mamaya may maaakit dyan. Ganap muna kami dito kasi ang dami. Namulot muna tayo ng mga pili. Pakita mo naman ng pili. Adto. Taste it. Sure. Parang man eh. Parang man eh. Mag-iha na, mag-iha. Mag-iha tayo dito. Tagal tayo dito. Magtagal tayo dito. So yan guys, tutultugin na lang daw nila. Anong tutultugin? Dukdokin. Dukdukin. Oy, Marlon, anong tutukdukin? Titiltigin? Martin. Ayun. Babasagin. Basta yun na yun. Bubuksan namin. Ayan na, bubuksan nila. Ano yan? Ano ginawa? Minorder na yan po. Grabe mga koys, ang daming puno ng pili dito. Ayan o. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Parang yung ganun lang. Basta ang dami. Shoutout nga pala dyan sa mga gusto, yung mahilig sa pili dyan. Ano sa English ito? Ay, ano English ng pili? Ha? Walnut? Ano to? Choice nut. Choice. Pili nut. Choice nut pala yung English ng pili nut. Di, ano nga? Ano? Choice nut? Tubol. Umuulan na ng kapilihan. Umuulan na ako ng kapilihan. Ito lang talaga yung pinunta namin dito sa bukid. Tapos parang wala pa sa plano. Durog, minorder na nila yung pili. Comment down below kung ano yung English ng pili. Kaya
Nandun siya sa ano, sa may puno. Siya yung kumukuha ng pili. Maambon na. Uy, paghinay nga da. Binabad namin Sa? para madali siyang di ba yun tapos pinatuyo no yung dati Pwede patuyuin siya para hindi madulas kapag ano ka. tapos yung ngayon sila nag ano okay magbobo tapos yung niluto Nga pala, nandito tayo sa Marpipi Island. saan Kung saan, wala. Wala lang. Kung saan taga dito kami. Ang daming ano dito, yung daming monkey dito. Yung napanood nyo sa ano, yung na... Ay, kasama na daw ako. Yung napanood nyo sa ano, Jessica Soho. Oh. Dito yun, maraming monkey talaga dito. Pero, dapat nga hindi yun ano eh. Dapat, hindi sila sinasaktan. Diba? Kasi hindi naman talaga sila nananakit eh kung hindi mo sila, hindi mo sila uunahan. Hayaan mo na lang sila, ganun talaga. Pero kung yung mga halaman nyo, yung mga pananim nyo, pinipeste na, pwede nyo naman daw i-report eh. Di ba napanood nyo naman sa ano, yung sa Jessica, so sinabi pwede naman nyo i-report kung pinipeste na yung mga halaman nyo ng mga... Kasi di ba once na sinaktan mo, syempre, maano lang sa'yo mo, di ba? Parang tawag doon, yung magre-revenge, no? Magre-revenge! Siyempre, ganun yun, yung food cycle nila, di ba? Prutas yung kinakain nila. So, paano? Siyempre, baka siguro wala na silang makain. So, wala tayong magagawa, no? Hindi ko peste. Pero, dapat i-report na lang daw. Yun lang. Kasi dito, mga guys, ang daming unggoy dito, doon, banda. Uy, kambal. Diyan, no? Diyan, maraming unggoy. Taka dun sa, sa baba. Maraming unggoy. Mga koys, may mga sako kaming dala. Sako talaga yung dinala, no? Grabe. Tapos ano pa, libre pa. Binigay lang. Probinsyana girl dito, magaganda. Magpadingas. Ayan, ginagamit, oh. Mabango pa. Tapos safe pa siya. Ayan. Mabango siya, grabe. Ayun. Kambing. Ano yun? Kabayo. Ito, oh. Ayan, oh. Nasa ano pa siya? Adulat. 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 Ang dami. May mga hilaw pa lagi. Para lang kami naghahanap ng mga ano, no? Mga ano tawag dun? Mga suso. Suso. Ito. sa isa marami no? Meron pa dito? Sa ibang ano? Silong. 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 Malalim na. Wala eh, hindi doon lang pala eh. Bato. Nasaan yung ano mo kayo ba? Ng lighter. Ano yan? Sama. Diyan. Mangot pa naman asa na. Aray. Yan, nasigalo no, tinawalan. Diba? Amazing Earth! Amazing Earth. Ang dag na ito. Ang dagda ng pili ay nagagamit pala. Ay nagagamit pala sa pagod pagningas. Ay, masunog.
Pangbigas. Ano yan? Ano? Balat? Hindi. Dagtaw. Amazing ay! Grabe no. Sinubukan nila, pinaglaruan nila yung ano, yung dagta ng pili. Ginagamit kasi yan sa pag ano eh, kapag magpadingas ka. Ayan no. Maganda siya. Kasi aapoy talaga. Hindi ka nagagamit ng mga hindi ka nagagamit ng kerosene no. Mga ano, mga sabi-sabi. Mga sabi-sabi. Grabe, daming tanim nila dito ng ano. Ano to, gabi? Gabi? Ayan o, daming gabi. Hala, umuulan na. Hala. Mababasa tayo. Ayan na yung ulan. Di ba kumain mo? Adi, watermelon. Where? Ayan, watermelon no. Watermelon, watermelon. Anong papaya? Paray. Wala papaya. Pero, Wala papaya. Mga boys, nakarating na kami. Hindi ko na video kasi umulan kanina doon. Tapos madulas pa. Kaya hindi na ako nag-video. Dala din kami ng pili. Yung pili nut. Yun, nakakapagod na. Nakakaantok. Matutulog ako mamaya. Kasi mamayang madaling araw. Gigising pa. Naalis pa kami. Pupunta pa kami sa Nabal. Mga nagpapa-shoutout. Pasensya na kayo kasi ngayon ko lang kayo isa-shoutout. kasi nakakalimutan ko. Shout out. Kaya yun, may lista na lang ako dito para hindi ko kayo makalimutan lahat. Ang dami nyo. Yung ibang hindi nagpapa-shoutout kasi napaka-supportive naman nila. Pinapanood nila palagi yung vlogs ko. Kaya ayan, kasama na kayo doon. Char. Shoutout nga pala kay Tayan Putal Bantayan. So ayan, kaibigan ko yan. Wala siya ngayon dito, nasa Tacloban siya. Ayan, shoutout sa'yo Tayan Putal Bantayan. Shoutout din kay Gina Yeng Luciano. So ayan, maraming salamat po sa suporta nyo po. Ayan, maraming salamat po. Shoutout po sa'yo Gina Yeng Luciano. Ayan, hello po Auntie Gina. Ingat po kayo dyan, stay safe. Tsaka shoutout din kay Rex Molyes Rosario. So ayan, Rex. Tsaka kay Nancy Hill. Ayan, Bes. Ingat kayo dyan. Tsaka kay Jilin Mazorca Merheldo. So ayan, ingat kayo. Kay Justin Bacolanta. Ayan. Tsaka kay Joshua Bacolanta. Shout out sa inyo. Tapos kay Justin J. Radam. So ayan, shout out. Shout out. At kay Maria Cristina Kaingkoy. Ayan. Ayan, sailor yan. Ano yan, mabait yan. Bili na kayo sa kanya. Order na kayo. And shout out sa inyo. Shout out din kay Marian Sale. Ayan, ingat kayo dyan. Stay safe lang. Maraming salamat. Tapos kay Marvin Edem. Tsaka kay John Mark Edem. Shout out. Shout out. At sa'yo, Alfredo Sartorio Sakilon, ayan, shout out sa'yo bro. And kay Josie Gonzaga Bacolanta, ayan tita, shout out sa'yo, stay safe dyan. Maraming salamat. So ayan, dami. Tsaka kay Daniel Riquero, ayan, pinsan ko yan. Stay safe din dyan sa inyo, pati sa family mo, ayan. At kay Carlo Norio, ayan, shout out. Kay Joyce Bacolanta, kay tita Joyce Bacolanta, and kay Chris Melvin Gader, kay Ivo Masdo, kay Denver Placido. Shoutout sa inyong lahat. At ito pa si Romer Mendoza. Ayan, nagbablog yan, motovlog yung ano niya, mga content niya. Ayan, subscribe nyo din yan kasi magaling yan. Yung mga about sa motor, tapos saan siya pumupunta, basta ang ganda eh, panoorin nyo na lang. Search nyo na lang Kuya RR TV. Ayan, Kuya RR TV. Shout out sa iyo. Stay safe. Tsaka kay Ralph Hill. Ayan. Shout out, and kay Kimberly Polo. Ayan, shout out. And
and kay Jimar Merheldo. So ayan, grabe ang dami. Pasensya na kayo kasi ngayon ko lang kayo na shout out. Ayan, maraming salamat sa suporta nyong tunay. So ayan, stay safe lang, stay connected lang. Stay connected. So ayan, i-end ko na tong video kasi maliligo pa ako sa dagat kasi naangkat dun sa sa bundok. Kaya kailangan talaga maligo sa dagat para matanggal yung mga kate-kate. Tapos umulan pa kanina, tapos madulas. So ayan, hanggang dito na lang. I-end ko na yung video. So see you on my next vlog. Ayan, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at kung nagustuhan mo, i-like mo at mag-comment ka na rin. Pwede nyo ring i-share kung gusto nyo. Ay. So yan, hanggang dito na lang. Bye! Walang energy kasi nantok ako.